You know, ang lakas mga kabasic. Yes mga kabasic, so ganito ba yung motor mo, no? Sa umaga, start mo siya. Na-start naman siya mga kabasic, pero hindi tumatagal, namamatay. Okay? At pag andarin mo ulit, naandar, minsan hindi, okay? Minsan ayaw mag-accelerate. Ibig sabihin hard starting or hindi maganda talaga yung starting niya pag umaga. So, siyempre, may mga bagay na kailangan natin i-check sa ating motor pag ganitong senaryo, no? So, una-una sa lahat, kailangan muna kumuha ka ng bottle, no? na nakikita yung gas sa loob. So, ang gawin natin, siyempre, i-drain natin muna dyan sa ating carb. Minsan kasi is napasokan ng tubig or pwedeng dumi. Okay? So, kaya kailangan mag-drain muna tayo ng unti dyan sa ating basin, ano? Yan, luwagan natin. And then kargahan natin yung ating bottle. Okay? And then saka natin siya i-off. Alright? So ayan, i-check up muna siya ngayon mga kabasic. Kung may dumi or may tubig, ganyan. So ikaw nang makakita niyan kung okay ba yung gas mo or hindi. Alright? Makikita dyan sa ating bottle. Pagkatapos ay tanggalin mo yung spark plug cap at tanggalin mo ang yung spark plug. Ayan. So, luwagan natin, tanggalin natin, check natin yung scenario or sitwasyon ng ating spark plug. Okay? So, ayan, unang-una, tignan mo kung may nakapasok na gas. So, yan, meron naman, obvious, no? At yan, medyo madaming pa nga, no? Medyo na-overfeed. At yan, may black siya, hindi siya oil, pero yun yung carbon at saka gas na naghalo, kaya parang oil siya. Pero, siyempre, kailangan mo i-check kung oil or hindi. Alright? Okay? So ngayon is i-check naman natin yung spark niya. Yan o, lakas. Dapat ganyan, dapat consistent na malakas yung ating kuryente para wala tayong problema, nasa kuryente yung problema. Alright. So pagkatapos nun, syempre pwede natin din siyang yan, i-check yung compression niya. Takpan natin, i-crank natin para makita natin kung malakas yung compression. At syempre para din lumabas yung mga ibang mixture. Ayan, saka balik natin yung ating spark plug ulit. Alright. And then syempre higpitan natin at i-check na natin yung ating motor kung may okay na yung ating andar. Okay yan. Alright. Ayun, no? Okay, so yun lang mga kabasic. Kung may mga hindi pa nabanggit dito, syempre kailangan din consider natin yung mga yan. Alright.